Anong qualities ng Generation H? Ano po yung Gen H? Yung marunong kumain ng tama. May 3 food groups para maging masustansyang pagkain. Go, grow, at glow foods. Mga tinatawag na plant-based foods ay magandang source ng fiber na kailangan natin para maging healthy ang tiyan at bituka. Alam-alagaan ang sarili. Hindi lang natatapos sa pagkain ng healthy. Dapat ay maging ligtas din ang paghahanda rito. Dapat din ay may sapat na tulog at tamang timbang ang mga bata. At ang kapaligiran niya. Mahalagang matutuhan ang waste management. Maglakad o gumamit ng bike kung malapit lang ang pupuntahan upang mabawasan ang usok. At may magandang mindset. Maaaring gawin ng breathing exercises upang mabawasan ang pagkabalisa. Mahalaga ring alagaan ang ating mental, emotional, at social health. Ang AHS ay handog ng AIA Philippines in partnership with DepEd and Knowledge Channel. Learn how to be physically and mentally healthy. A generation that is always healthy and happy! Maging parte ng Gen H. Generation Healthy. Monday, Wednesday, and Friday, 12:20 p.m. sa Knowledge Channel. Masayang matuto ng bago.